Saan depende ka namot ibaga ti kwa. Te. Ti kapitan mo no Iya kwa mo. no port ka no ti ibaga na nga roon port. Dilintog kot lintog. Dahil na siguro adi pagsayatan nga tamit ko. Kot no pagbal no. Agbayad mo lang di ka noan mo tada mo tapyasan. Simpahin na ka no matindi. Nagapong agbayad da. Kun ada ha simpahin na ka no. Para matyapan ka no simpahin na ka no taon. Un aja alad na laengan. Ikan dati kala didiki na. Un. Ang amin madiking nga kasta. Un. Dia turun aja kita. Cicak teh kena kasih kita lain. Ngarod. Ya? Pagparabawan timulan. Un kasi awamot dalan nga apan tani develop ni congressman ito no hangay itoy. Sabagay ako no bali mo lang kadyo pala kapak ang di mapabagatan da agkas day. Hindi burot og type ka. Kasi nag-birth di Raya. Kan ikat ni insan mo. Insan mo. Ay tatangal daw sakto. Wan. Ay nagparadakin pastor. May mo tabalay nga nasa patay bigat. Inawat ayawan ni Manong tadahan kaduan ng perti. Ana, baka may lang mo taga buta kaduan masapol na kaduan nagperti. Baka ramraman na lang video ko na nang umekay tumangal daw di asa mag. Kaya awan manan dai tuyin. Di na pangalan. Napan ni Manong. Ay dalisip siya. Buto ang latan na takabak ni Mama ngamangan. Nga kung tarin tuwan maapas ay manawag manong print. Naglaka nga rin mo apas. Oo nga rod. Tapos ay lumapas mo yung daaris mo. Manong ito dyan. Puna naman mo ngayon. I-face ko mat. I-post ko man mat. Dadakkel nga tabako daading ko. Puna naman. Okay, kamote. Ipos mo na dyan, dakkel nga pati karubak. Lakas dyan ito yun. Umusang kahit ang kanan na. Awan. Hindi na ang kanan. May ito, PBCBin ka na. Cuman ubing ti video up. Bawal sa set. Di ba din ubing ka nung tita ba ko? Okay, yeah. Tapos laran ko. Hey! Pagkrason na mo kinipapang nila. Nay. Mirandi siya. Oh, Nung nakabaskil pang yung plaza. Ayan. May takot lang kumita naman. Si Manukan. Ano ko doon ting manok pala siya magkana. Malay pa, matigil pinangibat to. Doon ting manok. Bunada nga, nagkasin niya dito yakin na babaltik ko di white na. Gasa ako. Inom. Kardak to Louis Vuitton kurana. Si Marcola tinggi uday tao. Gasa pamedical man niya. Eh bakit idikit malam adi ungkuna da nga. Kargana ko.
Paglising mo ni burutan. Ala ako yun, tak. Sa aming subukan. Haan, ang wala ako Facebook kasi mabalin mo't ah. Oh, panagtain na sa balik-balik ko na. One man. Kasi pa ni manangin, rumor ita nga apan na bakwan. Ang Luisa. Wan in bagdon lugarin apan ijat siblita tamo ta bakun. Ang dalan ita kung kunada. Nagsardang mo tirajunan. Ay sudya nang pwede. Kit mo kunada gaminhan, dalan dita tabakot tan. Kunada rin yar man ang ta. Ini mang Luisa. Ano ba ikaw? Tadi talin mo kita na. Ano, lagi mo minaw ko na dana. Mapagkat tinaiban na Dati raw. on na dyan. Tanong jibulik-lik. Ang nga na pa nagjute. Nambigat. Ay, bigat lagi. Ay, kung ako duty mo tamanong. Hindi ko na dyan, ni Bilen. Ay, si Dalton. Yung bag, bag mo di man nakashot ni manong daltunan. Ano, takta. Shot launay. Pagkakot na, malmalan. Alas 11 lang ka no. Alas 11 ka lang na. Nagtawag malmalan ka ko. Hindi pa sumurot tayo. Hindi pa daan hindi ka sumurot. Masa mo pagimpulan tayo ng pagdaktan. Kita mo utik ako ito. Apay dakas pa'y tagtudok tabakon mo. Ada sa asin ako na bakit ba? Ayaw, ayaw awat. Malagsakan tayo hanggang maawat. Kamutay ko na. Baka naman galing yun, nabangkat nagreklamo di munisipyo di Kalbanan. Apay ya, manin? Tinawagan dak di munisipyo. Nagawat namin ni Auntie Milen kasi siyempre bakit ni Auntie Milen nagsubli yung papel na lang aming ili. Pagkatan nagawat ili na minsan. Yung bagat hangin, mo yan. Baga ako na minsan ko lang nagawat ko na. Ay nabangot ko naman galing. Ay itong ibagana ka na may. Ay akit na paano di ka naman nagreklamo dyan. Tinawagan dakon. Apa niya ma'am? Ada agreklamo na ito. Asawa ti William. Apay ka nung hanti lang agawat. Alam ka niya nga rin tigas takot sumat latin bagay yung agawat ito milay. Udak Isong mo di magbagami han makaawat. Kuna namot lagi dahil. Haan nga isot lang ibaga ma'am. Kuna namot lang man ni mangmangkit sa manggareng. Mga drabang ko tadamagin ko di milika. Kawan ni Mili nga sulakan sinabunot ko sinaga na. Ala, apay rapper. Kaya nga po ano nga. Suti nagkapo di region lagi nga nagan nga rimuan. Alam nga ibak mo nga apa ni William ang ura awang ko nagan na. Ala. Ano nagreklamo lang naman hari. Urayan mo kung nadalakan ka urayan mo mana. Ya. Apa ya? Kung marunong kayo to. Anda pa ng rupiah, kapalit pa pala. Ang rudan. Una-una pa ng rupiah. Talaga nagpayago. Gimana na dyan? Ay, ano naman silya? Sir, vlog bumutan.
Ngayon man, no, kasanot ag yurungan. Nagugwapo kung wala dagat maulaw, timang basa man kita. Ay, ni ano. Karayungan. Meron. Patay ka pa ilang, ha? Sapro, ipapicture ka. Labis ako ang nagbibigat. Alas, gawat ng ibalaon. Kalangawag dirabi dyan, ang dilat. Tila kong punayo. Sunod lang. Bro, pindutan. Uy. Kaya na. Tuwan, tutong. Tuwan. Puno ni dito. Bagay na. Kanita po. Nakangon. Nagkakasambi ba eh? Ialis ko rin. Ay. Ay, masakol pala nga ikasta ko nakandiretso bad ay. Hindi pa. Ay, kastada ah. Ano, kung ako punta mo yung Ay. trabaho na rin. Ika, karagas ka na. Put, panak lang sumusurot ini ah. Ay, yung ang kana para sa dagat pero asoy. Hoan. Nagyawan. Maganda matugtag din nga sa gisa nga ko. Dapat ipandisa sa ligasyon. Ngaron. Alam mo din na po asyong. May matagis ko kapitikan. Pandisa lang sabon. Yung ngaron. Yun na. Yun, mayak mo kiningan pa iso. Patanda si kumpulmate. Yung handa pa nga napahimot yung angatan. Nakalapay mo kung asyongay. Asyong nga. Wala kayo din. Susukat si pandesal. Asyong nga lakay. Bag by unti pandesal. Rene, doon nagpadamag ka. Sukat na ti tabako nga naragrag. Kanungon. Oh? Pungpong kasi guys. Ila ko lang tapos siguro ada dyan ka. Urnong akit ilang urnong. Tungkol ilatan at pandesal na dumaduma sa sabon. Kahit nga panisukatan ko na nagpili ka na sabon. Sa nga 30. Nagla ko na. Ay. Pabangkas na dito na. Ipos dakan do di pala siyo. Bakis ka tan. Pugi-pugi ka. Stop. Hello. Kanya ka ulit na ako. Ang damot liw-liwayo. Dapat atlik mo tayo. Hantong niya atlik. Kontrain na. Kabuting nakandod ka. Nawag pag-ayat na kaslagay. Nga kang dilat. Dala mo din ay atin dako. Nyakit ni mong jari na.
Uroy. Nakala mo nakapalaman di. Napuhot nagdarama ka na ha. Yan, uroy. Nayading. Takal. Ayan mo lang, dakal daw kulukul mo joke. Daite mo na tayo pangatong. Hindi namin tayo nagkapo dyan. Dapo mo na tayo joke right. Nabigat pa yung abutan. Talaga ang agoy ko yung gagawin. Yan ba? Bintong nagatagon. Uni mo na luot. Bisbisin mo sa muna ako. Ni, tanyo lang matulad ya kasan San Pedro aya masapura dapat ayan at pagkabilan na kasta. No. Min arti mo di papang mo. Ayo talaga, halot. Agbulubon pa lang. Hanay tulok malit ka bagay na. Awan agapan antun ano. Oray agibad ay to nagtipugon akot. Haan nya kasta di may satking kasday kun ana pa lang. Apa? Nawan. Nakan nga mo agbulubon. Dakatamit tao mo ka. Sumsumra makat na high blood kan taon. Daga pala kat agkatal na nga panawan. Dumisay nga nangabot rin ito. Matapang nga singer no. Sakay at mga niya. Ay, Tang. Ano to binilang mo no? kano kay karga manong tamalim malim. Bahan sir. Sakit video. Wala may haan may comment video tag karga na no kompleto to video nya kan sambut joker. Pati yung pinagiraw nga ka na now. Ay haan mo tun aryan hanan. May video na ang galan. Ang galan now. Ayaw. Makita ati. Tapos niya mong ano no. Tabas na uminom. Ano yun? Wala ka tagsakit nga mabartot no. Ano lagi dahil nga. Ada na comment lang no. Mabibigyan maturog kayo tayo. Sala ina niya. Ano ta bilangan mo ka. Hanggang. Mangkakalat ko rin tan. Tira mo lang daw. Ano bumakitan na. Hirap ka 60. 166 natin ng alawa. Gadakol nga tabako ah. Ngadagsin ada kitan maluto. Ano natin post mo sir nga kasi yun na-post nga. Halot. Awan mo tin niya. Pag-aapain na lang taot kas jay. Abaya, na ito sayang nga. Matag lang ito ang kalogs talaga. niya. Ipos ko nga mo tinadakol nga tabako da kabagis kung kuna na mo. Sobran. Hanggang. Kurin talangan. Sobran. Nawaray. Ano, ado ko na. Adi wala tao. Ay nga ako agad rin tapat lang. Dito na yun. Lala. Bilangan ko sa mga puto. Okay. Nag-RC mo dyan ay kaklang mo natin. Dadak tulay. Dapat nga raw. Dapat nga nagsilang lahay.
Marami pag isang latan na latao dito tao sursuruan ka agyo. Yun, papangkas jay. Ada nagsang nga kayaw. Tugkil na niya tao. Awatan ka tada. Kalau ka na matakiatan. Pambamayan ayan papang halaut kunak nga rodon maatake kan taon. Lupit kita laang. Ngayon mong preno ka. Nada sa pagbubot. Hindi mo maya. Nagapa na naman panawanan. Nangitulog pa. Kasano ka? Uy, may met lang panawan nun. Kasyawan nagay kaya tao. Isu. Kung kunami isu, kay kayat mo siksikat agar-garaw kunami ah. Tulok sa padasin na. Ah? Aglaga susatan ah. Alula, kaya ada nang tanagulder ah. Uy, nagda. Ya ka muna niya. Nagpulibot kita dumang. Ada ni taga palali no umay daw. Yung kanya tulok apan agalat kawayang niya. Tuti. Ang kakunan ano ko. Hangka nga umaway nga ako kung kunak mo ito. Makakita't ulag makatalaypay. Betul nga ulog ka na eh. Papanan na ta. Nga rod. Ah, oh. Ah, daya met makikuha. Gasang-gasat latan anu kasday betul. Oh, kanong nga rod. Kita tayo nagdadak to din niya. Nalamlamis. Nalpasan. Sabi lang mo nagtakan. Naipan